Good afternoon. We are Group 7 and our report is all about environmental destruction. Environmental destruction describes the erosion of natural environment through depletion of resources. So dito, sinasabi na yung environmental destruction ay yung pagsira ng environment kung saan yung mga natural, katulad ng mga puno, kalikasan, pangunahing resources of living ay unti-unting nasisira. Causes of environmental destruction is natural pollutants arise from non-artificial processes in nature such as particles from volcanic eruptions, salt spray from the oceans, and pollen. Earthquakes, volcanoes, and intense rainfall events can all affect environmental in negative ways. Ito po yung example ng mga nakakapag-pollute sa environment na natural. So these are the causes of environmental destruction. The first cause was natural pollutants. Arise from non-artificial processes in nature such as particles from volcanic eruption, salt spray from the oceans, and pollen. Earthquakes, volcanoes, and intense rainfall events can all affect the environment in negative ways. So just like volcanic na yan siya, nakakasira yan siya sa animals. So maraming mamamatay na animals and yung mga foods, for example, vegetables, yun lang. So yung pangalawang causes ay anthropogenic pollutants are human-induced and include all residuals associated with consumption and production. So examples include gases from combustion and chemical waste from certain manufacturing process. So ito po, include gases from combustion. So ito yung para sa sasakyan, yung mga usok. And ito namang waste from certain manufacturing processes. Ito po yung sa mga factories na tinatapon lang nila. So which is nakakasira talaga sa ating kalikasan. Classification of sources of pollution. Stationary, ito yung source ng pollution na nakafix siya. Kunwari yung factory, hindi siya gumagalaw unlike dun sa other sources, yung mobile. Kunwari yung sasakyan, yung parang paikot-ikot, isang sasakyan nandito. Pag nag-travel, nagpo-produce siya ng pollution habang gumagalaw. Tapos yung point, directly, alam mo kung saan yung nanggagaling yung pollution. Kunwari sa isang factory, meron siyang chamber, may nilalabasan siya ng usok. Tapos yung sa non-point, hindi mo alam kung saan nanggagaling, parang kalat, or hindi mo talaga ma-identify kung saan yung pinanggagaling. Unfortunate impacts of environmental degradation. Ito yung mga epekto ng pagkasira sa atin or ng mga pollution na nagpo-produce natin. Like sa mga tao, pag nakainom ka ng contaminated na mga water, kunwari nakalanghap ka ng mga chemicals, illness, or sa kasamang palad, pwede kang mamatay, bata or matanda. May mga, hindi lang sa tayo epekto, syempre na-apektuhin din yung ganun din, pwede rin silang mamatay, tapos mawala ng bahay. So yung relation ng report namin, environmental destruction, sa 10 commandments. Sa first commandment, related dito yung pagsamba ng mga tao sa mga material things. So parang sinasabi na nagiging against sa 10 commandments yung environmental destruction dahil sa mga indirect na pagsamba ng tao sa mga, parang mas pinaprioritize na natin yung technologies, advancements kaysa dun sa kaysa sa mga bagay na makakatulong sa atin, like yung mga factories na nagkakos ng pollution pero hindi tinitigil dahil mas iniisip yung economic growth kaysa dun sa mga maapektuhan ng pollution na dinudulot ng factory. So sa second and third commandment, related dun sa first commandment, ang environmental destruction, naghihinder sa atin na i-follow yung first 3 commandments dahil dun sa mga pag-prioritize ng tao sa mga advancements kaysa sa mga makakabuti sa nakararami yung like social responsibility natin na to set aside dahil lang sa mga advancements na na-prioritize ng mga tao. Yung fourth commandment naman, honor thy father and mother. So related siya sa environmental destruction. Yung pagsira natin, direct man o indirect sa environment natin, nagkakos sa atin ng disrespect, hindi lang sa parents natin, kundi sa lahat ng members ng family at lahat ng members ng society. And lastly, yung commandments 5 to 10 na nagsasabi sa atin how to respect and love our neighbor.
So, through environmental destruction, paano natin mapapakita yung love and respect natin kung sinisira natin yung mga bagay na nag-provide sa atin ng buhay tsaka sa every part ng society. Ito po yung informational facts about destruction, environmental destruction. Number 1, the world has already lost 80% of original forest. Number 2, at the world's current rates, 5 to 10% of tropical forest species will become extinct every decade. Number 3, 1.1 billion acres of tropical forest were cleared in just 30 years between 1960s and 1990s. 4, as many of 70,000 people nationwide may die prematurely from heart and lung disease, aggravated by particulate air pollution. 5. Millions of pounds of toxic chemicals like lead, mercury, and pesticides pour in our waterways each year, contaminating wildlife, seafood, and drinking water. So sa discussion po ng environmental destruction, today, people and organizations try their best to make other people aware of the environment and the harm it may do. Parang sa panahon po natin ngayon, hindi na lang po yung mga business organizations, kahit simpleng mga mamamayang Pilipino concerned na dun sa environment natin. At tulad nito, yung mga schools na katulad ng Colegio de San Juan de Letran, nag-offer na din po ng subject para maging aware din yung mga estudyante nila sa environmental destruction. So nag-offer sila ng subjects na katulad ng environmental science, katulad ng mga second year, at para sa aming mga third year ay environmental management. So yung mga iba namang companies tulad ng DPI, nag-i-implement sila ng eco-friendly ways para makapag-contribute. Tapos minsan nagkakaroon sila ng Earth Hour, tapos bawal din sa kanila yung mga styrofoams sa kanilang companies at nagdadala rin sila ng recyclables. So ito naman, yung mga successful business organizations ay required din na mag-implement ng ISO 14001 na kung saan bawat desisyon na gagawin nila ay kailangan magiging environmental friendly. Yun. So ayun po yung report namin at kami po muli ang Group 7. Thank you po.